Ulang purakatano at parakatiuba na ang katanrakatano o Allah na isambi na sa kalilintad limo na kabarakat at mamanaw salam. Allahumma amin. Tiyawagan na wariyang niya si Ustad Muhammad Painko para sa kaiya kalilimutan. Sabab ko kapag ako ko lalagyan, naapiapan dudugawan ako, udi na rurubas na ako. Natiyak na insyaAllah na makatutunan tayo sa lapayan. Kakagi ako gagawin na makapupuna ko sa municipality at Tamparan. Kalilimod mabuha lagi daya kapapatay. Nakatiitanok man, nakapapatay man. Sabab roon na tiulungang ko rasanay na amay-amay na diakan liyak kaya ng kaiya pipikirang ko inang ka. Pagkainang kaakan ko ginawa ko. Nagupagkainang kaakan rakano na tiga ka na pamakotang kuwain. Ipandairtan sakya pamamakin gatano sagyang kaiya gurutano magayawa adat peteli ko nagyang kaiya guruwa na si Muhammad na miyagusay mambuag yang kaiya gurutano si Asay Saleh Sultan nakati imambu insyaallah natundugantan mga bae mga dato di kano kadai sa pag-asa piangadiang ko nagupia mamakingakan ko mga ulama layak kaya sarsaba koron napaletan o pagkasurga tabi ako mga ulama pero manang ko budi ka nub kaday sa panginam kapaletan o pagkasurga. Yang yakap ngugudak wagaman, yakap ke tanu-tanu dingaw na, di pa katundu-tundu ga kau to pala-paletan o pagkasurga. Nasib tundug tanron na tenudingga. Gawin na tondog niron, ayaw mo di pagkasurga, nasa di magyug. Dapat yun. Sama no to nasukyat pero at tanro nasir ka danan miyati mo ay lami. Magyugodi. Amay-amay nababad na itigo pagpamamakin nagagi pang kamanagyan ng kaya Peter kan na tigi na kamuha ko dong pamamakin. Nakaya baguan ako. Kagi pang kamanagakan nga Peter iya lima paletan akong pakasurga. Benda ini mambu di malubas yalim sa followers. Ugay nakati ang mga ulama ini na buon dumapyan na alwin tanos sudalilian. Paganero na iram yang musya taka dalilian na lagi dudis kompiado su pumamakinag. Tinaway na mapyad ni kausay nakagiya kurang sa dalil. Ato na'y dalil. So Nabi na Peter yan sa hadith kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Sumataro ano sa Arab na siya butian no to gawin na piyapan mo to na manan tano kakagiya kapakayad na daro sabot. Tunay man nga Peteron Nabi na isa kasabutiron na sudun so Nabi Peteron. Solangwan no mga matak na tigo Nabi na palapanayadan pakasulad sa surga. Dan ito dugo no Nabi illa man aba na ayabo di pakasurga na sa di magyug. Siko ka
kabelangatan ron nagdamak non na so pamamakin ko ka pamamakin gatano ko gugudan wagaman na piaskano na miya mamasakano ngayon no to nabaad na di magyug palayatan wa imagyug naso tunay ni ba na kaya nagaro mga sahabi sa inisumpato no Rasulullah ay nun tabu sa di magyug na minisira kay miya mamasasira baad na di magyug na miya kagila o suwisakira kila waman aba ya Rasulullah antawa unon idi magyug paganayro na inuran no to miniso antawa idi magyug kami mamasasira ikadua na nilang katokawi. Na kumaswitan na bu, kilatisang kau na ginawang kakaangkap gagda mo, magyug ko o malo. So kaya nagaw Rasulullah sangguto apakay sira na ya Rasulullah tay di magyug. Nasimbag yung sira. Tunay nisbag yung kiran, waman ata'ani dakhalal jannah. Tunay mana niyan? Sa tawati gunabi yaunutan ako niyan na magyug. Natunay ni sabati anuman, waman asani fakad aba, nasa tawa supak na ko niyan na di magyug. Kumaswitan nubo, gedamang asa na ginawa nga. Magyug ka. Oay. Inunutan na ka sa nabi. Oay. Ibarat ha? Ugin naman doon sa unisya na inunutan na ka sa nabi. Oay. Antay nga na no nabi. Anay gira na napisimbaga ayat tigin na nga no nabi na somokamad. Dia nga tanong bagyo ti nga no nabi nga. Kaya nga no nabi nga Muhammad. Kenapa Muhammad dengan video to sama anak? Kaya mana Muhammad na bantugan. Na mana Muhammad are Muhammad na pamamakam. Na upamagay si ka wantab si nabi nga nagumiro ka sa Muhammad. Na miya tiro ka na nabi nga napakakarni. Na di ka mampanggiraway alem na ino ka mga maranaw tanobo na di ka bulog na ka nga maranaw ka bu. Dapat ako, kamakaparataya ka no, sanggap pirong ko kati ang mga guru iya, giyang kaiyabas ara benaad na pronunciation niya. Na umaalin so pronunciation niya, naribat so maanan niya. Na apiya so maranaw na ad na pronunciation niya. Na umaribat so pronunciation no maranaw, naribat so maanan niya. Sama na to na punggada mga watiwad na pronunciation no maranaw na ni bahasa Arab. Na mugay tanong sa ibarata maranaw. Bahasa maranaw miauteng. May nagyong tabasan miauteng. Miautang. Nang video to sama naman no. Miauteng so kayo. Miautang so pirak. Na ibarat na miyautang so kayo na naminisir ka, so na imasuso kayo o karsada, miyautang. Na di ka mata umranaw. Pabalig ka talaga. Wana maka umaraka mo, magutang sa pirak, miya ka umarakan si Muhammad Paingo, na tingin alim. Pagutang yang wango sa pirakan, na tiyak na miyautang so pirakakan. Di ka mata umranaw. Para ino ka na yung guguda ka, para maganda mo ka, tiwa na pronunciation umranaw, na yung bahasa Arab. Ikadua meranaw. Miatay. Miya nagyo? Miatay. Miatay. Alam nga, ibuang video niya na signal lagam. Miatay. Miatay. Upamagad na misir ka, na yung pagmin na ka-aptero ka na miatay din si Alim sa Manila. Naguminira ka andiri, mata tagus si Alim na tiga miatay sa Manila. Nabandang ginawa ka kayo na di kami diimbitira inutupo tayo sa Manila. Nakaida niya kasabuti ka ribat sa maranaw ka.
Nalawin tanong sa bahasa Arab yun, no? Parami umang kukatawitan ron. Ito na ika bahasa Arab. At na dua o nabi, isa kilala palya, na isa tutulon na ini pangandoon yan nakatano, aditano mambudiin dua. Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik. Ay alawin tanong na, kung tayo isang nakalimaw, ay mana kalbi na puso akan. Tunay kuhan yan, litir yan ang utak ka. Litir Q sa Inglesa, kalbon, puso. O pamakaya ka balsa ko na litir ki, kalbon. Namiyak manan yan na aso. Kaya ba natin, bas naliga din doon, ipungura ko kompan. Sabita kalbi ala dinik. Namiyak tiro ka ko Allah na, Ya Allah, lalayunan ka, suwaswakan, kuwagamang ka. Nari, para may lain yun. Nari, sa manuto mga urip na wala na mga pakaisuto, nari, magyuka, oway. Naisimus ka magpuruman. Piray, milalangag ka ko Quran. Natabi yung mga sapuro na bandad na kato na buwa milalangag yung Quran na patiha, talawakol, nawising kawin niyan totoro siya ilalangag yan ang talawakol, katingin na mga ayaw ko na daa, kay pagkalakasaitan. Dapat yun. Na, mamamagana ya. Sama na namin ikarang tanwanan sa tawa tigo na biya o notana ko niyan na magyug asulid ko surga nagusataw asupak na ko niyan na di magyug na magaan suka pangbubudatan ron pero man ako umani isa nagdaman yan san aginawa niya umanang tanong, kagi na inuwa ka na ipungguguda, tabi ako mga ulama, kaya na udi pa nabiyari mga guru, kakagi man to, namya ka daglam, ya ka pasang, so tumiti ka rin sa social media na pagabilib, katitoy man to kung madaglam, ya ka pasang. Kamalo yung mga ganda, na win, salatano na yun, uban niyo katada social media, malitokan watigo pumasabasa, kabergangkan, ino to, nailan yung mga iman to, namin ibagwa panarima, nada siksa ko kubur. Dito na may nag-iwanan. Tadi kan usam kiswa-swa kaya daawang ko tamiter o sada ko na siksa ko kubur. Nada ko maaloy sa Quran. Na ako di katawan nari guruak na Muhammad uba mabubenar. Uy, nasa ka na biyati ang nasisi sa Quran. Nadibad mabelang ha. Nabugamos ka no raw para may lang mabalayarison. Si sa Quran ay nalwiron walang utatinawa idal kuburo bo sirat. Tunay mana niya, amay kaso mga kubor na pamakliden. Tunay man lang bakliden. Upamanda ka sa maranaw na bakoon. Pakaisa ba may kang baklid sa kubur na pero nilar kamarja. Awa ka sa pasisang anak kubur, kang bako na anak kubur ka. Di, kakasasalatang kaon. Agi na ibarat na, ino tanaw-tanaw biyelo ya dalil, kanyo magdama, abon, pure sa rin kapamrakanan. Nari, ikadua, adigito nung miya nagiwas so miya gada kano, na ad na miya ngusiya, ini pangusiya tiya na sita social media, adong ko na inadunwal asurga a pirated. Tunay man a pirated, parte. Ikatalo, na miya ngusiya, ta miya nagakan mismo, na pitero iya na patot, na susaitan, nakapupunan lamatan. Na susanon, nakalabakor ka no kapagambog. Namiyagan na daw sa agama, piyagan na daw na kaya Islamic education. Kaya ako iniipagan na tiro, na daw ng mga toton. Kaya ako di ka taon, ba siya na matatago ko mga kilidian. Nari, sa mano itong mga urip na wala, panguyat tayo, panguyat tano ko mga ginawa tano, kasi ikor ka kanon, naigira at tungan na niya kadalam na ad na mga tawag kedan silang sa pag-asa. Ngayon to, bagi baluit nila na ginawa na, upang makakwalifikasyon na, niya kawat-tawatan silang mga pakasurga. Ore kaya, na imabuli na ni Tiron, na inukadipsumbayang, gatangaan. Kaya doon sa Pangina, inukadipsumbayang, naraka-akubu. O masuitano, hey, mga orip na wala, mga bay, mga dato, di kanop keday sa Panginam, kasi ikor ka nun, na yuman tanoron, na palapaleta no pangasurga. Tunay dalil man, dalil.
basta ori panu Allah amin isabutian sula ilaha illallah ayak kini sabutian non na ikhlas sa para ku Allah na surga. Pamakin gani pipi wawagi karirimutan tano saya. Kay kepakai yang gitu na kepakai penai pagi sekalen gitu sudah dikasih karatal maut di salah orang to guru na Muhammad salah ko historiaro kagiin na ibarat naskanap sulan pembukaan tau nadang kaden misabut sula ilaha illallah a muslim kapman misubra Komaswitano basta a ori penuh Allah amin isabutian sula ilaha illallah kayakini sabutan yanon na ikhlas sa para ku Allah na paka surga asala kau abiti arabman kumasa akakau tasunyawan yan agyuto sa sakaratal maut sala kau rono to Pinudin yung mame ko na sumiyan nakakatigaan na matang wala talali mga kaya pangasungkaro sa pinid na kaya matang timing ay palitan ubis pakasorga na tinudin kay ni kadnap tinudan nun alimato ni tinudan nun paganay long bagian na inon tabu sa di magyugo imantok man ya tinudan kaon na palayatan o pakasorga kabasta amin isabutian sula ilaha illallah na pakasorga o gaid na totoo siniwad na pakasorga at true sa sorga yan nagyo na adam man na pakasorga aya ka pakasorga yan na paka-out sa naraka addaan yan nagyo pakasagay niyo man to true aguda na paka-out ko naraka tikap malalim maluakop man niya pupetsabang guwag niya ka tikautob sa anak man paka-outon na inukaw paka-outa ka sudusan ka adar kakarilaan wallah na daan raka ay siksa na dikap man pilimulim hiti ka alem na kaya sarama ka surga ko na piya koron miya ka-outa ipanganing tanok wallah did na ba nakatanaron maka-outa ngayon to, nasuka naraka na miya bubudka, di gitu no pangimbenarang ka, na ayat tutulo no nabi na miya kasang giburagun na piyak ibig wala na miya kariga-riga swapoy niya ni manto. Na piyak ibig man wala ko'y kaduang giburagun na miya puti-puti so apoy ko naraka. Na ikatalong giburagon na piyak ibig wala na miyangin takintam swapoy ko naraka dagubad na imaylay kwa may kainin iisura ka na may nosto na makapapawalatan adago maylay maluwakan ng piyangalian suro ko nung pawal kagira na anapawal naman mo bakaw na miya kaso nare magawutakaw na miya bubud ka di ka tiyang pulmul mo alim sama nuto na berdudup manau kita dia kuruma kau tak sama na pitero kau di rakan rilaan wala sudusa ko na din naukit ka baka utakuro miya ko ka mapia at naukit kasama na mana perisir sana kan naep mana kaya sa sebuah korona miya bebed kan inokap di maka surga kapim beba ka na inokapan maka naraka kapim beba ka kagi suba sa mga loksa dipindi sa kaapogi kaloto ikam bama na mabuba sa mga wata na dipindi sa kapagbok nare samanan mga uri penwala alim bad na ukit kakagi nguta ka basa ngay gila batan di pamamakin gagya kaya agamanap kagdam tamya kawata-watang takwemanan yan nakapakasorga ay apakaisa inuto na priki saan ta ginawatan na dusa na ayak kalaian na sanguran talikudan kawanan diuang poro baba na paledem dusa ore kaya adman na mga tawag ganda sa chance tipong gedam niya nagino na paledem dusa at inan nakidabuo kita baguron pa kang betawa laringon pa kang betawa mau namin beto tigalim na gay pero manang kobos ikor kaknon nadikap kedai sainam kaadnaw kit ama penggulaw-law pamakang gelebekang ka nadikap pekau teko naraka kapaka surga ka kepakaya teruan-terua kapaka surga ka apiapan ayak kala adusang ka na miteki magkulangit agusulupa kalayan Nagdamiyong at pimbas ako, mitaki magkulangit agusulo pa akala kadustano. Alim, matangwal na kakatawar na miya mamasakusakan na bubud na ka. Kasi ang rakalabuan na miyanag, totoosing ka man na sorlang wanararang ito Allah. Lang
nararang ito Allah, natatabanan uli mo yan. Bendo to siya buti mana niya, no? Tunay mana niyang salim. So langwa nararang ito wala na kalalawanan uli mo yan. Kalaba lagi duro ko mga loko sa sasang diburanon na piyat tayo taduman sa miya kay isa. So rangay ano to guruang na Muhammad. Kaso Allah na intay nararang ito yan. Natataban uli mo yan. Ang tunay karayagin. Apiap paninipoon sa kaya sabut ka na tamaniman to na dusa. Na kalimoong kawalla na inshallah namang kaagup paninimbawa taadid na dusa niya. Nari, sa manutuari, alim na ko, tuwep man ay naluing ka na ukalimuon ako, wala. Nadid na, lalagi na kung nugo paninimbawa taadid na dusa niya. Naukit ka man, sisagyan kaya ukit. Kakna ba kagi pitero ra kanan na bakad na mamupaga po, napaga pa na yung nakakaulugan langit. Kasarakan si babas salawan de kepalapay. Ugay na dalilang tanodaan. Kamu tanga ba sa kawag ila dalil yan na lagi dudis kumpiado ka pa na sudun sunab yudi ko keribat kurwag ni Micharon. Lao akhtatum hatta tamlao khatayakum ma bayna sama iwal ardi summa stagfartumullaha lagafara lakum. Tunay man nga pitiro nabi, apiapan. To siniubad na nga pimbasan yan, guruang nga past tense sa miyapos. Apiapan miyadusakan. May na nga yung past tense. Apiapan miyadusakan. Sa mitak imagkulangit taguso lupa sa kalayan. Oryan yan natigo nabi na mangni kano sarilak wallah laga para lakom na prilaang kano wallah. Tenuding nga ini kamay kuan nang takabasa kuan di ka panabsimbayang ay barata di ka simbayang di ka pagama nga auto ay sa lana. Kanay ni ba lagi daw ako nugunin ni buwata apitero yalin. Kagyan kay agaman no kailangan nakatatanda nga sa mata no sa pamamakingan kagyutikap ka sa butiro no. Nari pumaswitan Dumairatano, pitiruan taman sa inaloyakan sudalilian. Kaumano paguntulan na ayak kauntolian na miyang akukuha ka no mapian na so Allah na inufiran tanunian. Ang mga pamamagayan na upamakang galibukat tanon ang bugang tanuol na sa dayat yan taman na kamapian. Nakaiban yung budong tetaruan na ayak katawi koron na budong pagkamarasa mo dun. Na maluitan ron, offer, ay ni-offer ka no Allah. Ilan yung mga piyaso ka pamang ni ko Allah, muta ka pamang niya na siyugutan nun yan man. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Pitiro tano to Allah, pamangap manay na pangnikanurakan kabegang kuskano. Tabi ako mga ulama no, pamakadara ka tano tutiro wala na, di ko nung pangani. Tidak niyan tiruan na. Lakay problema na niyo pili ako tano. Pangnikano, kabugang kosakano. Kakay siya, madakala di mga niyo. Da. Kuri ko. Mga kari, no, nalamang, idami ka siya mo yung tanong, hindi ka pa kasi lang makasandiyo, nasigan sa iwiting seed. Di ka dingin. Kuri kaya? Nagira di mang ni si mamaya tapay barat na pagi mam tano si Muhammad ya upko ni barat ariang niya ay mam tano di mang niya ngapon niya kata so pang ni imam na bubukol lang aduna kay gida na diga di keragan muro ali mga ngap baba ka kembali mati ini amni sagup ka ore kaya komaswitano ini ufir ka tano wala pangnikan wati wallah kau pangnikano na tarimang ko sa mga pangninyo na mga pakaisa na naipagi sa tanong ko ginawa tanaw di tanong rin di mga ni pitiruan naya kalilit na daupang ni kasi anak niya na ginawa niya ayak man na pakaisa ale isa na mano ayak man natingin na benar na ino ako badong biyo kalamangan ni kuwala kay ni po sa kaya sabuta ka na tama ni manto na dud na miya si maakan na bati harima ko pang niya na badig ya tingin di benar so katir wallah Yuto man kaya bukla sa mga tawa ya, yang mata no bagaung pada. Kaya niya tin na diga di mang ni, nataman sa miya kaputi bukan na piya so angis. Biyo ka lamambo. Kaya ni pun sa sumabutan na ya Allah terak. Basa di man siya na terak.
Namaya lakos na doon, napia sa multi ka. Bunda kaya hindi benar. Natano rin yung mga napagaluin tanoro, waway na ka Peter, wala na ka nabalik kaya takapangari ka na. Miya ko nga. Ito na ipagaluin tanoro. Takin ni babusa, perisir sa nakan na inubsa imiyati ke pakaangari ika, sading ka di ikapang ni kwala na terima anon kau pa maka cellphone, nada ka besa site. Yan nagyo. Na di ba gila cellphone na ka sa site na tumawag ka na unattended, na tumix ka na field nalagi na na mambo inubusay di terima so pangning kakada ka sa site na prilay ako niyo mga may kwa na miyaling tanong na ini pamalita man matang wala tala kapiya ka silpong niyalim sa wala tala kapiya ka ibarat yung sa site na para maga na miyang ako ka na mabiyang at na kaya number ang alilipatan ako pa maka-register ka na inshallah na unlimited call anytime, any place, anywhere, unlimited call. So pangning kakwala. Bunda mapen ay bugya karkano ko diar kanu bukan na may awan na kaya skate orang sa mori alungan. Na lima na yung number kana ba TM, kana ba Globe, kana ba Smart. Na pamamagin ganyo ang number. Alay matuna na number na pamamagin ganyo 3 yang bulbul di Morais 3 4 2 4 4 na basta makaregister ka san unlimited call dinuban pun bukong ka din ang kasib tikalem pakarere doon kaibad ka kataw kuron na kisa na kuron na alimatunag sa nga na Peter walima number 3 Maghrib 4 Isa 2 Sobah 4 Doher, 4, Asr, miyanag ka. Kaya wala pinupasar ka sa wamantis. Ito na isiabuton. Basta pasasambayan ka na unlimited call. Api anda. Piantaw na oras. Asara di ka sa siar. Kami ko nagsisigam sa siar, natatimingan ako na mambo. Hindi ka daw hindi manasbe. Hindi na digarok ni dua, may beberga. Ini saparanan, toto sini wah betul-betulan guru akan ini saparanan. Ubaratan ro pupudia suara siar, ikepakai. Piyakiyar gergenirakan, obaga benih tekebir Allahu Akbar. Kiyata demang guru akan na tutul. Sakatawa mama aswata yan namanya ngagogokan apa yang utakada sabut agama swata yan na sisi sa siar. Na pamamakin na ganyan mayan, na di magidida sa siya. Kala al-badron alayna minsaniya tilwada. Kaya makaliw na unya lasa na. Miyaw mayo minyan. Tinatunag sa nga wata. Ba't hindi benar? Piyaw sisi sa siyar na pembatian riyan roso Quran. Tinatunag si pembatian yan. Nasiwa yung mayan ang pembatian yan. Ay daw at tigyan. May akuwa ka mapiya. Kana ba ito Quran? Nakaida-ida. May akaguro kung siya may na may akagiro ay daw tigyan rila na ko Allah kau man ako din simbayang na ibsik ba na kaya kino kailangan na ako na at na may dito mamuwi na sana dengan mabatiya babnara agi nga na asma or hosna na babka pa kay ibsik sa sambayang na di ito no may nagiguro ka na di simbayang na ibsik biyan sa asma or hosna fipun sa huwallahu alladhi la ilaha illa natama sa kapusya na ang nabarong may alibay tisyo. Nari, sa manok itong mga urip no alam, may nakatamuro na ano, basta kaya pasasambayan ka na unlimited call. Alem, pakaisa, o pamakadiumat rakambo, nagkapakagira diumat na, ato na ini ba, makasasayta ka. Nagira sapat to, ahad, isnin, salasa, arba, khamis, anatinday. Magurok ka kaya matang. Nari, sama nung mga urip no wala, dumala pag ginagatan na ro, wala matunaw to. Naku na, luyang ka nga dalili, kakataw ko ron, nabanan dalila akali ang napitiro ka, naswaki so nabi ka para may lay tanaw sa kaya pakaibaratan na ron sa susambayang na site. Pitiro yan man sa hadith, udi ako maribat, pili ako mga ulama, waya ka na idikataw, no bayran dinilit sa Tafsir Ibn Kathir, nabatian ni ro kadudun.
Tonay pitiro nabi, ini tafsir yang Al-Fatihah. Qasamtus salah nisfain. Itiro no Allah. Biyagi akan susambayang sa dua tigwal. Na susabagi una tigwala narkakan. Na susabagi una tigwala narkorip na. Sama no to na upama kasibutan ka di ka pawal nagyuti tumpukan ya buswalla. Yan nagla? Apakaraya gentano? Umang ka din sembayang na pamamakingang ka na umang ka din mati sa Fatiha. Agumiraw ka? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Asbangwala hamadani abdi Ar-Rahmanir Rahim. Athna alayya abdi Maliki yaumiddin. Majadani abdi. Asbangwala babad man ay gumiraw ka, alim, gina nga dito rin na simbagan na wala na inuha kang buo di siya, daod man nag. Wala ka mano, tanurong pumusudal sura ko no pa, wala ka, timiyak pa wala na kasiksa ko, ubur na yapno bagina. Iba tanong mamupukan nag. Alim, ato na isopat yan, alam nga, may miyak-tiyak at magpurungan, Iyaka na'bud wa iyaka nasta'in. Ito na ipitiro wa wala, sa kabo ipasimba nami, guskabo ipangniya nami, nasimbagap man wala, naman nasibagin na, hada baini wa baina abdi wali abdi masa'al. Mana tanong ta pitiro yan o, dia iyatigu Allah, itumpukan akan, abu sa oripan akan, sa dun sa pangninian, na imbagayak nun. Ya kaya dulu sangat tafsiran ngaya suratul Fatihah. Nari, sama noto may nangatanoron noto. Kumasaya ko. Alay, may ako mambiyokol ka di ko di mangani na dun. Taki ni babas kayo, no ditiri makada ka sa site. Naguminirok man na alay. Matangwala ka nga nagyugod ka 3, 4, 2, 4, 4, 5 number. Na makasasite ako rin, di ako dumalapas. Na inubuda. Mga pakaisyo to, kaya baka na ditano di pakatundog-tundog. Alimino po di udisyo bayangan ada. Nakatawa ni manigugudan niya. Ayaki gugudan no kan dua di kano kedai sainam na di kano di pang ni kuala samia kada-kadakal sa apia panda kaila ni wateri ma wala ko pang ninyo. Ale inuto na aya kaun tulian na upama ka madakal kay pang ni kuala na nakisugat ka murka. Kekeras ka, kesakit ka, keaksidinti ka, daga masugat ang utamur ka, kisugat terka kaya madakal kay pang ni kuala na inirendingin nun sa pang ning kakuala. Para yung to, nakis ka na di gamelanat. Ikatalo, alimato nonon, di ka di mangne, meleng aded na tiari mau no Allah, gyuti kaya buklar ka na pupangnikat na ikaw pa makapagilan, ayang kanya sumauri alungan karo umala. Aray ako. Eh nga niya sumauri alungan karo umala. Tapi di nga makuha betul-betul lang mo dunia. Nagkakuha nga sumauri alungan. Nakikita pero na di ka malakay. Di ka malanata. Kanganan ako dyan di kaya takapangari ka na miya ulog. Ya Allah Montero namanya ulog katatan gendog yuti manggulaulan nariyo jadi kamala kailaman terumanang kailaman sumansualan ada lagi di na programmer pure jadi nga pilawan iso programa wala ko mga kaadlinian kaya sa na pilawan na ka ngayon to paganay no na tinuda no na pemang ni kasatra na inong ada makuha ka di ka mapia di nga da ito dapat ka ikadua miya bubud ka tinuda non na di nga pilawan ni ka nga anak ko sandi kaya takapangari ka na miya ulog Montero katatan pamang yuti maulaula na ibet ka benda makaparate ka sa tiro na kanya ugi yuto katatarima ko mga pangnitano na usaha na diyan ni baba. Ya Allah Innova miya ulog Fortuner miya ulog ay betul lang ko na klase atrak ibabakan
Ya, ay betul pi ada airport sapo na pega po dia. Allah, airplane. Ama di mana di matero airplane ya lin. Nari berarti yang anu sa dito mapi pa makagiti mangula-ula. Ngayon to, si alim na dinian nimbaba. Namiyang ni mabusi sali na dinian nimbaba. Namiyang ni tano langona terak na di tano parking. Akaukit tano saya. Na problema mano? Nama magiliga tano na isin ngau pedekan negara ini wada apa gede so teraka traffic karena di kita na pinit kami penuh atraka. Nari, suaki soalan na pitero anda lagi dia na maungangan. Nah, duma tanum inalo yang na offer, ini offer tanu Allah di tanu penggelebakan. Ugri na perumana ngo pangoyat diga kedai sainam, na diga di pamangni. Na ya pamangni yang na sudah itu ka. Kapenda itam buma kawi ka kenai kakaba. Tiba nga di pangni ya Allah, pengening korka ma presidente ako sa Pilipinas. Apa ya soka gawad na di kong gapakaya. Oh iya. Nare, sumumpa tatano, samanan mga urit na lang ang gedamiyo, offer, pero manang ko, agip manisam bagagyang buto apitiruakan, aleng, baad na ukit, aditano makaot ko naraka, apiap panikala, amyan dusa tano na yes, alem, tunay dalil, nakatipman sukat tiru Allah. Tunay pitiru Allah. Ya ayyuhalladina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Tanay man nga pitiru Allah, ini suwirang tanok man. Hey, sakano amia marati aya natubat kano ko Allah sa titwa katubat. Ini sumpat ano na taubat at titwa katubat. Siutan no niya. Alim na upama kantong na upama katubat tanok wala mangni tanong sarila ko wala nato na advantage ya. Na ini sumpat no Allah asa rabbukum ayyukaffira ankum sayyiatikum. Tunay man nga pitiro wala ni sumpat yan. O kuno tubat kano sa titwa katubat na palalas niyan rakano sulangon ng mga kadustaan niyo. Langon. Ay pimbasan niyo na plural. Langon. Matam sari ko malapag sa tanong. Yan nagyo. Matunap ni sumpat yan. Ay ni sumpat yan naman. وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ. Tutubat kano sa tituwa katubat. Palalas niyan kano sa mga kadustaan niyan. Tani subat yan nun. Pagkasoradong kano niyan kung mga kasurgaan. Manapimbasan niya doon na mga kasurgaan. Plural manam yang ako kukan ng mapya. Kumaswitan no, matang umalapad sa tan. Ayak mana pa kay siro. Ale, ay bisi kati kaptubat tanok wala. Ay kati. Nasa ikaw datano sa panakatin sa ko sambaganan na panutulang ko sa kanok mga kati oras sa kanya mataling mga tataman ng buron. Di buhay mati, kaya gira di ako di mangusyat na nakalilid na 3 oras. Awag niya magaga. Kaya no kayo miyong todo, ino ko dating pitiro ka sa katas yan, awag na maguna, nagapakaya muna. Aba, so pakabukol na galubog na nakapamamakinig sa agama. Di ko niyo si po wala. Hindi kaya pakatas, hindi ko makakontun sa tanakadurian. Di pala sa umala, malayat tayo doon, matasik para kalada ang pagampunan. No? Kaya ba yan, ira di umata rin. Kaya nyo ira di umata, makapirakan miyosang. Makatanulog man, miyosang ka man. Aray benar? Nandun 5 rin ang kaya pakatas, aminos na mibalid na las 12:40, na iba takaw, di ka lagta. Sa lagta matatagal. Nandun 5 rin ang kiniisag, na ligtan lang na tao sa masagita. Miyang ang bala-bala. Nasuli pulagat na, di mag-exercise sa di maminta bito nga, manggang nga pa na, ay totore, nasa oras. Alim, When piya ka mamasaro na gila miya kaliutan na dito na bukol. Ariyo. Na mga pakaisip manot wale. Inuto gila sita sa masigita miya kalalatay bukol. Na gila miya kaliutan na dito na bukol. Bang kabis kalilipat ya sosaitan na tao dugo surga na kusa pa di na mga pinulo ko naraka. Ino kali aro penggugua pakatoro turu ke kantoni ke kuwa maguna ke ale menagita mga pirakan mamumiyusan. Nare. Tononon.
Sukman sugagaw nagulimor katano wallah. Nagusulimor katano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tabi ako mga ulama. Gua niya patay so Nabi sallallahu alaihi wasallam agiutudan sudinyan di kasakaratal maut. Naisa kaya panutudaw na ayar guru-guan yan na sa katan mga umat yan. Kaya dinan di mi prago ummati tunang tadi tirono Nabi sumanga ummatakan matanda katano ko mala igagusto Nabi karamig kau ta sa napasyan na sa katanwir guru-guan yan. Ay, nakagiyakon doon na di isa karatal maut sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namiya ka umahon sa Jibril. Isa kaya panutulaw na sa Jibril namiya ka taling umahon. Naya ko namin italing umahon o Jibril na inisa niya niya Muhammad. Imanto na susuguna ko wallahi pag-isir ka kung nubaya kabaya ka nas kay muri-puri patay ko mga kaadan ko dunia. Yuti ungaya unwalay pag-isun ya Muhammad baya kabayan ka nas kay muri-puri patay ka yuti kabayan na ma-approve nas kanya ni muri-puri patay. So kaya nagawano Nabi na miya katanod gitu na dindi sa karatan mo. Isi ko tutulan ko kabilang yan na miya baya-baya ko so Jibril sa kaya alien yan sa kaya pakatanod Rasulullah kaya katawin yan na ba niyan terima supang ni wallah askan yan ni muri-puri patay ko mga kaadan ko dunia nakagiya ko na makatanod sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ako na pitero yan ko Jibril hey Jibril ya Jibril iman to atigyan na miya wadun suka patayakan na yatigin na pagungay ang ko wallah na uba maparwa mimbitiray akan kuda akan kapatay. YouTube sa ipagangin yan nun. Sukahan daw Allah na minimbitira niyan sa Rasulullah minimbitira yung Rasulullah sa Allah. Ay apakaisan tunari nang inyang kuraa Allah subhanahu wa ta'ala. Baya pitiro yan na ya Allah sa mga watakan, sa mga pamilya ko ginaw man ya de. Kaya piagumayayan si Allah. Ya Allah. Imanto nang yaw madun suka pagaway ang dunia. Ya Allah ay manto nang yaw madun suka patayak na tigin ay pag-isa kan na anday masaka prilaing ka ko mga ummatakan. Sa katanob sa ipagangin yang wallah. Ya Allah, anday masaka prilaing ka ko mga ummatakan. Eh, nasimbag kun wallah. Na ako na pitiro yan na tigin na ya Muhammad. Upamagagina ni pakaisa ka wanday maanday ka prinayakan ko mga umat ka. Na yatigin na tiro na kanra ka. Na utubat silang ko tanday o saragon na prilaan ko sila. Miyatito yun. Saragon. So kaya nagawano na binay sa tutulon na gumiraok. Inutupang guraok nagagaw ni Andrakatan. Ya Allah, pagkito kawang kor ka amay kabasaragon na kaprilain ka ko mga ummatakan na dilandinan na nagkagaga. Kaso mga ummatakan na mga lulubay. Nasukunsuk yan nagaw no Allah. Nakagiyamaylay niyan. Agagaw niyan nakatano. Nagupakang babaya-bayaan yan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ako na pitiro yan ko Rasulullah. Ya Muhammad. Amay kabayran di kagaga sa sarago na kaptubat tinanrakan niya Muhammad. Na di ka din rarata ginawang kakautubat silang ko tandayo sa ulan na prilaang ko siran. Yan ang kayo. Liba-libatan yan o. Sugmansok yan nagawa no Rasulullah na budin miyata kapakapapakaguraw kaya na ayapya ka mamasaro mga bayi mga dato na uman yanon lubatan so katiyo kapapamangnitan no sarila wala na budin pupakala kapapakaguraw kaya ayaw to apakaisa alim inuto budin pupakala kapapakaguraw kaya na ayaw manariang nganaan yanon nagtiroon wala ko Rasulullah ya Rasulullah ding kadina awid na akal sa mga umat kakapalidin mga tao ko surga yutingan yanon sa inon niyang pupagailayin ko wala apapang guro. Sugmansog yan nagawano Nabi sa saulang tapalak na gumiraok. Ya Allah, amay kabaayab narakaprilain ka kung mga umatakan na tandayo saulan na dirandina na nagkagaga. Nasimbagap man wallah. Ya Muhammad, amay kabayran di kagaga ang kanana saulang tapalak na din ka din naratagi namang kakautubat
kautubat siran ko tanday salungan na prilaan ko siran. Matano ka pilbalbatan niya nun. Upama kamaranaw miya kay Stimitro na krinya sa Rasulia. Rasulia ko agad na nang apay na. Kami kaya labalbatan na. Na kay sunabi na waisan. Maungangan na katawan niya na sa mga umat yan ng mga kanusyo. So kaya na ganyan nung mga gumyuraw. Ya Allah, di na nagkagagaw masalungan. Nasimbagap man Allah. Ya Muhammad, amay kabayran pandi kagaga sa salungan. Nading kadin rata ginawa nga kautubat siran ko tandewi sa kauras na prilaan ko siran. Liba-libatan yan nun, namya kaguro ko na tarotop sa Rasulullah. Kapag ilan yan dun ako nabiyangan na yan nun, nagpiroon yan, nading kadin na uwid na akal sa mga umat ka. Kapalesiran dun pa mga surga. Pitero yang mana ya Allah, amay kabay sa kauras na dinandun na ng kagaga, na simbag wala. Ito na ini sembaginon, na ini sembaginon. Ya Muhammad, dingkadan rarata ginawang ka, kasadan sa mau kapatay ko mga umat ka, asuda katunggu na pasyan, na matero yan sula ilaha illallah, narinilaan ko, nagupakasulunong ko surga. Kaginay sa kauras kapag minutos beso. Dan yung man sunabi ako ngang niyan. Pero manang o pamakamrano may ka-estimitro na gumiya, ya Allah, ani ka prilay nga kinan, Saragon. Ya Muhammad, nilang kagaga sa Saragon, why? Saulan, nabando pamakamrano na tinakuha nga nga, di ko pong katawa na may ka di magaga. So aki sunabi na tito mo nga, Saulan, itanong kagaga. Tigali minong apteruan na may len yung gila Ramadan. Saulan tapalak. Ato ni kasuwa, di mamempera. Kaya Ramadan na maranaway ako sima-sima nga maranaw ako mamuna basaw ng mga lokos na paganay na pumapag. Si taguna na itagatra kabat tadang ketakawik kudagadabog pagda. Katitay baso kapal. Kapag ni Ramadan na ditano kami sa masjid. Had na miya masasaki mo na bura-bura niyo. With sambo yang miya bura-bura niyo pa. Miya masapsaki mo na litis tati uukira. Kaya talawa sila nung gawin, namya balak kasakar sa smoking. Bakit? Sarbuti na nakiaptang rang na pitra. Namya kapirap mang gawin, nila nga masigit ka kaya nabalabatan. Nami isagam ako maswasro na, wakir na bulang na si Imam Agus si Bilal. Diyo ko niyo si Impo, wala ka, bis tuwag na. Waya, na maumasira ni Bilal Agus si Imam na to na nga miya suway wadap na ipagatang-atangin na gibra sa nganon na ipmanarison na miya ka probasa. Ariyo, uwin na kuwan na gini, miya ka pepe na mbaluin tanong yung kuwan na di tanong di progurugud na rin Muhammad. Saka naraka no. Dahil pang nitawan na isampay tanong mga Ramadan, dahil kaya tanong ron manasi tanong kumali mo malubod. Di tanong pa karag na naginawa tanong. Kaya mamuha di tanong di mananabi-nabi. Kaya no to salin. Mana Peter nabi ko katimlian na terawi kan. Kung nabi Peter nagi masigiti wana natamatan ni ron sa Quran. Naman nabi di Peter ya. Apa yang miya tamat sa Quran sa masigiti buat miya to miya mato na lima kataw. Lagi dia tan ron na bibitere tan na sitan ko malubog. Apa yang inaatay na uman sambo yang napain ada. Pure. Inaatay na kabay ni mana importante na nasa kabiyan. Nakaisang tanong mambuna, gumambu meeting nga tao, ayan ako matanong kay sa hapid. Nagunya nun mambutra, na isa kat ilang, na isa kat pids. Na malumbot pa ni kabati, di mamumbutuan labag ka. Kore kaya, madidi mo ha, madubamagod, na kay madumbot. Napiap man may tips sa kabutan, no mami, miya ka lumbot-lumbot na kay bati, adi ka dito ratil. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nadumuni ko kami sa isa ka minutos. Ar-Rahmanir-Rahim. Tumagay sa ka-pitch. Nari, pero manang ubo. Siguro ka na, si tanong ko malabuna, ron tanong ko ito. Itanong, wang aduan yan sila. Naip man na ilang tanong mo muna, bubuwa kidapter. Napakabutong tanong, di sila musulod. Kaya pati o. Pero man ako, inukan ko miya ka probasa. Ay man na rin, pure na binar. Kaya man to, nadnapkiling o pamakatrak na matang ulitis. Nadmabubkiling ka, matang aso kapag buko na, bumling o timing. Uwi na makaw masawa rin, siya kita likaw diyan, siya kita labiyan. Misis, pasalangan ano, dito na ito na masaswayan niya. Pamakakapkiling na litis, takin iba ka, baka daw, nagumagaro ko to.
Ada pa tayo. Ikadua, bagi sa mga sobat, makababa, narata ginawa kayo, doon niya nabus yung patahan. Nagyan nga babudi pangatada. Makakatasan ako, masumala, maka nasa kabo. Nare, miyagdami yun. Sama no to na miyagdami yung takapri dahil katan wala, isa ginaluy tano. Nare, sama no to alim. Badad na kita, miyasumbag tano. O pama katubat ka sa titwa katubat taya katubat na badeng karagaraga na didem parumano iti katubat ana bagira mauro ka ya Allah miauro ako forgive me kami mauro ako na may kami akaligtas ka man ya Allah sorry kadiruni ke sabar amata mo monterli nakalabuto katubat kakap munapik ikadua pagilin tanong na inilayang na ina ibetul na ba maya daman na mga ladusa miyang galubog tanong berarti ya kano natabiya ko mga ulama kaya hindi ka tao nga siya miyak nga di nanay si ko mga sahabi at na miyang gulaw na suwata na bagwara ga uyag na kumiyalot sa lupa hindi lebeng yan na tiyabunan niya na dapat namatay na miyang galubog tanong sana lagi din ada may ito tanong dusa buat tama na miyang nagakana dusa miyang nagakana di ito no benar kaya tulad na kaso piso pedega YouTube itaman. Na simple penagyanan. Gue nana pagi nga tanong ngay sumpat tanong lagi ya para masaya. Oh, 35 mana ya? Maka matanong masama uri ano nga pembebeida tanong. Nak na bagi biye di karo amia bebe di kana ID. Atan so ID nga kay betul amia usugo. 35 tahun na bisigi biye di karo amal. Amal. Ano man nga pagabi di ka samal? Wad na beda nang kay saleh. Naswamala ka na mapia, miya nga kuwa ka na mapia, nagtimbangan nun sa buhidan na nun, na imbagay ron. Na miya ka umapman si Muhammad, na malakman na mapia. Baka ganun, miya lang ang swamala ka na mapia. Miya ka umasupan na kat, ayaskat miya ka na buhidan na nun. Kaya daw malak na mapia, ito ni Kuswa, kaya daw kibida. Swamala na marata, natimbang nun, na ipaguman pa malak na marata. Kaya pasana nga, miya guto ka. Nari, samanan mga urip no lang, miya karayag. Apia besari idusa tano kamia penuyan so paglet tano langit tagu solo pa asara amamang ni tano sarila walla sa bedem kargarga na didem parmanwa na prilaan tano Allah. Kasiubutan walla. Pangni kano sarila, taubat kano sa titua ka taubat. Gaino to, iprilaar kano sulang wano kadustaan yun. Tonaw naman, pakasul dengan yang kumanga kasurga. Nakagya di talon di pangoyak at manangaya to na iniban na mga kasurga na kalipatang uro na kami ko na miya ka umatano sa walay na da kasabuti na iniposta ka mamu. Miya mo siya tsalim na ibat wala tala kapalitan akong mga kasurga da nga bisabuta. Paganero na reson na inutap mo sa di magyong. Ikadua no, ay kating balian no, pang ni kasarilak wala di nga din babalinganan. Ikadua ini pangoyak tano siya jubutan tano na sumiya ipo sa dusaw. Miya si mamya sabutiwanan, miya ipos. Kenapa ini pangusya tangan sina, mga tao kano. Pangang betuan iro, napangani kano busari lang, na bagyo to kariba to bagyo tikan nagagaw. Miya ipos, sa dusang ka, o panganiyang kaarilak wala, iprilar ka wala. Kenapa ipitir wakan na nusa ka din. Napakang betuangon, napang ni kabusari lakwal, nakawag ito na may ribat so kaya pamamangin gamon. Inuwang na ng piyakaray, kamay ko na may aling tanong na mababara mga nangaro. Na, umanang ko. Samanan mga urip no Allah, nakaipanggugudu din na dirakatano di ipanguyat so kapayo kasurgaan, na tabi yung makasapulo, nang utakabasakwa gila na baon na mga ngusiman na. Da, na di mambudi ipagusayin so kasakit to kanarakan na likewise. Da perateo. Ini panguyat. So kasurga na miyang akukukan na mapian na ito nang utapitir wala koto huha dania kapiyaw kasurga na subuso nga na pamumulan na may laing ka na saan ka tayo pagkakakuha monto ka painan tumitindig ka painan saan sa tayo pagka meiga ka kabara ka taman sa surga kanaba siya makailay ka so ka prutas na matudugong bulan no naman di ka kuha siya palantig na soko na tabid na buat apa tayo kang bulan lagi ito na may lengan na wetay pa ka na mo tugon na ropo na ko ada ko ni kakuan yan na mo ungap man ino ko nga di ko maakala miya babadugan na penata miya na miya babadugan na pamakasi ko basaw na diyanggal na kambangan na ka na kaya tamang na masarap
Nakambangan nakapamperongan na miya ka sara-sara. Kalipad teman, nakauman na murog na murayaw na magarakat so kapiyaw ka surga. Nare, sama na beruman ako, dito na iperhatian, ino to kakagi yung matag tutul. Koreko? Matag tutul. Kakagi ka na baad na miya taya, lolo tatano, ginawa itano, auriano, kaya patay niyan na miya ka surga, na miya uyag, na miya ka umarakatano, na pagpinutun niya rakatan. Are, ibat ko wala, isa kumatay ako, na miya ka surga. Na ibat ka, kambara ka tauso ka, mga ilibitor na. Dabasan mo yung ulaw-ulaw, nagitinitan na ka perate. So magusawa na rakan, kalabad na miya tayo lolo, itong ginaway tano, o yan o kaya patay na miya wag na miya kawara ka tano, mana pinutol niya na ka tano, ha? So ka na rakan, ay beto ka, grabe, rompay na. Yan ipro-rompay na uluwakan. Dito, hindi tanoro ka, pangin benara. Okay na, makaparate ka no, sa kaya bunuan na, nakaparate ka tanoro. Dalil akali. Nato na nun, pamakin ka naman. So sorga na may nagkasuka penutulaw ng Quran. Napamamakin ka nga tutulay. Ile nga man na may babud ka, kami iga ka, kuwigaan na ka sa pinid. May iga ka, kuwigaan na ka sa pinid. Ano man yun, tami, ama ka umaka sa Saudi Arabia. Kali nga dito taginapan. May agda ka sa aircon, sunga sa lagindingan, may agda ka sa Cebu Pacific. Ito natuturog ka. Matang ako masaya tuturog ka. May ako umaka sa Manila na may shipping ka sa Migamol. Wow. May ka pag-abroad ka. Tingap nito tagin na panapagawin ka. Ito natuturog ka kay gana ka. Naibat ka gada umakano na guru ka na Muhammad. Na udi ka ro umakano na continue na paradise. Benar, matatigilan lagi dito labor nang takin isumpat nang sa pitit tagi na pagkawin ka naging apyo ko kaya na pagkararang itang ka. Matang wala tala kami apoto. Bago niya tiyo po ko kailangan na continue. Nare, may agdami yun. Tutulong mo ako igala ka. Naumalang ko, kanara ka naman bumi abubudi ka. May iga ka ko iga na kakotson. Form, comfortable ka un, mapipiyapiyaw na ginawa ka. Ay problema na ating kadyo, ating kadigap di mergu. Kadi nga mangudita tagi na pa na di prorompe na ulong ka. Kapag umusa kami abubud ka, na pakay siya, di ka ron mangumakan na, continue. Imperno. Timiling kami ka na ating kadyo, ating dalil aklianan. Sa mutakaptiro ako ron sa sukan na kanarakan nagukasurga na patot na maparatayatan. Na, kati oras tanwa, ya ketalong oras, dinibun pagilya sa relusyo sa nga may kwan na inimbina imariluwakan na yaw. Kati tibaba na na turbo. Limandang man na ya. Kagiyo prila ang taluwala na yung mapiyan na yung man tanuro na siya tanong pa kauri. Limandang man na ya. Sumang ko patano dung wala. Imantod. Di ka dito tali ka. Ngayon ito arialim, nabanga kakapti ang muro ka. Wisu di mapita, nasa kapman iprigun. Imatang wala kapiyakan lakalak man eh. Kau pa mamanga pa kay baratam yang abububul ka no nalagitan na yung pagmagabrod. Apaliad na natikitan. Buat natatanding ano nasa malakulmot. Anita no kata no first flight arak ka. Second flight, third flight. Kaya kadaklan na surprise flight. Kaya kata rabakan menguptira ba. Nari, sama nang mga urip wala na akong maswita. No ya bulungay na iman to dun. Nasumanggo tanong ko Allah, kaibet sa puro Allah, kawaya tanong tinu di namo ta hadita na loya kano. Api ang bitake magkupag ng tanong langit tago sa lupa adusa nga. Amay katubat ka ko Allah sa bedeng karagarga. Mangkagup ni bawat ada dosa niyan. Pikiro Allah, au pa makatubat kano sa titwa katubat ko Allah. Asarab bukum ayo kapiraangkom sayiatikum. Napalalas niyan ra kano sa mga kadustaan niyo. Akaturuan an wallah, nagiiyan maanan niyan na siya tanong punggudwa. Tonon, iman to, namang nitanong sarila ko Allah. Nakaipang nitanong sarila ko Allah, nakatiyat-tulungan ng narilusang niya. Nainila ka na, iba't ka malakay kam sa Aisha. Ariyo, na hindi ka katrang iman to, may abubud ka na mapita. Na hindi ka katrang yung may kamapita na isagawi. Kung nagiwaya, na hindi ka katrang may kasagawin, na may kapatay ka, o baro ka katrang. Ay grabe ka,
Pero nakakano na ibad sa kapuro Allah kaubang kanewa amay kamat togro si isunyawa agyuto dun sa kapatay. Unretreatable, walang atrasan. Di kami pendiri yung iri narikiran ng taka. Guro ka na kaswala, na teman sulo ka. Na yung maguro ka na rugo, na teman surugo, na yan na maudod na giyamatang ka na dad na kipantaga ka pang guro kang kakwala. Pamakat yan udah niyo, so giyugud ka tayo yalim salik. May nagiwa sa Firaun, nakagiyapatay na inaladuwala sa ragat. Na yan doon nakiag dama sa kunit na sumiyabot. Isa tutulun guru akan. Sumiyabot, la ilaha. Yan nero kaya pa ako mapiklo malakol mo. Damakataros, kau miya kataros na pakasurga. So nabsimiya ba na siya? Dadu na Tuhan, nabiyunong malakol mo. Allah, nari, samanan mga urip nola, kumaswitan. Ubang kanewa, yamay kamatog si isunewa, agyuto dun sa kapatay. Kaibad sa kapro Allah, adud nokit. Nari, balingan na kayo ni sa walay. Adna oras sa pagkauma sa kayo lalantangan sa solda walay. Kataon hindi, lalantangan no, ibubita sa solda walay. Adi siram di mumusawira na paginagilar ka, ilubungad na ka, di inggaga na, natigo nabi. Kanagkap na, naanira nun sa ilubong ka. Kabal na kaya babuhay na natatago na nga miyatay sa solda walay. Kanaganagkad na to, nabanuman na kamanag, nalay di ka ulog na. Ilabang na yung pinggaga na nga tigo nabi. Kaya kari-mari mo, na may kamada ka kulalantangan na kami, abubudi ka ng balanting ang kairang kapagwitang kakopriguan na ka. Napiaigo ang kairan. Kasambida na nakapigo, kanabas kami sumidi manabon, kanabas kami sumidi mangabo, kasalakawa pagpiguro ka. Nauriyan o kaya paiguiran na ka, nabiyalanting kairang man, kayo ito kairang pigaan na ka, kapakapanditarang kairan. Lagi di kayo niyo pagaylay. Na usama ka so tituap kuwasan daw na ibat kawala ka blay do di maman ang gawa baray bunyan. Kama ka tos ka porsinto na bangay ni kayo wasi. Pumakin ka ngayon eh. Oriyan yung kaya wait tayra na kasi isang kotoy ga na ka o kaya ribuira na ka. Pindi tarang kayra na miya babod ka. Na yan hindi tarira ka na unong. Nga nagiwang tabran yan. Minisambiyo to kung di tar na ka maliw-liw. Pisusun, pimbarang. Pipira ka orokan, pipira ka alsante, kaya sambiyo na miya babad ka na miya sambiyo na unong. Tonay Branian, Levi's, Lacoste, mga bayi, sumambu sa kimo na kaabalon, Princess Cut, kaya sambiyan, Tonay Branian, unong, ngaranyambu, napya ka arimarim. Isa ko yaguyo ka na di ka di mamamili sa color, red, blue, pink, yellow. Miyatay ka na miyamili na Swiss lang, white. Makapari-paristan, oo. White ra mambu. Kadi ka pa kay baka bunni salin sa kolor, apangin sa nano ka. Mister, o ba ko na pink. Yutu ka pa kaya piyakit tanan. Kamay ko na dumi awak man. Alim, talabilo la katanan niyang unaya. Nari, miyanag ka. Hey, isa ko yaguyo ka, di ka panditar, di ka pa karaumatin sa party, di ka pa karaumatin sa kasal, o bayan ditar na ka, nalagi dukiro ka sa giyap. Miyatay ka, na miya sulot ka naunong, miyatay ka, na miya sulot ka, nada pamanay niyan. Wallahi ladim, magatos ka porsinto, dinggad masulot. Allah, matango ka no, piyakari-mari. Kaya na, pamanda kayo man tao yaguyo ka, na yung kasulutan, napangit. Kawa ko natapangan na mapita. Hindi sikap po masaya sa unong, na pwede ko, napasabi ka sa unong. Nabali nga sa pinid, ang ira magtuda armalay. Matangwala ka, kaya pagda na ka na-ranger. Hindi ka tapado ka di mabida sa mga kipingay. Daw nun eh, siya alin. Barit betul nga, bali ni Romerirong. Kaya imposible. Bapakaw man nabubungusan na unong. Nari, orian yan namin babado ka, nasokyan di tarera ka sa onong, nabiyalanting kairam paman, nariurang kairan ako duyun-duyun. Minisambiyan na namin babado ka ako inuba. Power mode. Naya kaya ada anak na inuba, ada atay riyan. Wallahi, udi ka unan makapamatra. Yanag ka, aswaya lagu da isa ko, yaguyo ka na di prautan na ba din na mababeter. Naswaya ubirdat lima ubirdatap. Namiyatay ka na banyan din magagak sa rardiyan. Au pamakap kaisi na pengguraw. Tonay pengguraw kayan. Dua na ko niyan. Kadad na miyasakmon. Allahu Akbar. Pengguraw kaya miyagak siya nag-irarbiya. Ngay sa osi sa dunia, napira ka pa niya na dunia. Ako niyan langon.
Kahit na kapanggilaw niya sa dunia, na miyarak pa nagyararabi ang kami, tayo na piya ka pangaling kakapkawi ma'am, ay miyarak pa nagyararabi ka, dad na miya sakmon, miya palos ka suwiti imaka, miya palos ka subulawan ng atama sa siko, tamang kulamuan taman, dad na bang kaw na minitilon, ay buwa minitilon na kaw, napiralapis sa unong nga mag-aambo kumlas. Nari, kabuad na miya tay. Akagya ko pa kapunditaran sa unong, napanggiraw si Mrs. yan na, Alem, imam, kati iswiti imiyan. Napakigagama ka na kaon sa kaubod na sugudan yan rawalan bang, lanro makakubra. Allah! Nari, orian yan mga uri panwala na inuita kairan ko kubor, na sudun sukin yung manirar ka ko kubor na inisanggar kairan ko sungkir mo kubor. Nasukin isanggar nirar ka ko kubor, na dinindingali ang kairan. Na imanto, nasir katano sarana Muhammad, na ayalitis sa dindingali, na siminto ka. Banda minus na auditor mga dus media na di mandatris katang makapalo. Napakasisilo ay panggari. Na parate ako na pamawya ka na no way. Uba ka bang magba. Uba ka nagba nga. Allah, nauriano kaya dindingal irar kami ababad ka. Na tiyambutambu ng kairan. Na disiram pandi imamagtunga. Pagas kang kaunsan kamay kwan na miya kambuat. Allah, nauriano kaya pano yan. Goodbye. Kataungan na ginawa. Inawang kairan man. Kaya ba't wala ka, piyasi ka raw mga, nagmapno na miyang nagmali. Ori kaya? Baad na miyak tayo, ori ano, kaya pano yan tumambo, na kung ginawaswi sa kira na siya ako ng pagiga. Kahit kababayan na kanay, kasi amakan, si inakan, siya ka raw mga, hey, mga orip no Allah, so gyutod nang uta ka ba sa guru ay kailangan na miyawid tanong ay kamagatos ka porsyento na dun na ba tanong si ipalaguyan si isagyang kaya piya kay nang katano ko mga ginawa tanong wala sang tanong wala sa madagla mapya na inok ka ba tanong din di putilan katiyagyang kaya guru ka na si Muhammad Paingko sa kaya pakatoko niyan na katanong o makasok pakilalar ka nurang nakatonaw niya nga mintin ako si so mga seminar tanong si Aguso, alam na kapapatagyan pang usya tanasib, may rega kami si Nari Muhammad, niya tito ay sa udap tido ay marawi. Sisa nga, rakatano si Sapo na piyaga po madalaki na siya mga dalagi di mga kalilimod. Balasan na Allah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.